Prosesyon ng itim na Nazareno idinaos sa Dagupan City. Para sa detalye, makakasama natin Idol Denise Brillante. 104.7 IFM. Report! Maagang nagtipon ng mga deboto at Katoliko dito sa Metropolitan Cathedral St. John of the Evangelist noong Biyernes upang makisa sa paggunitan ng Feast of Nuestro Padre Jesus Nazareno. Maagang nagtipon ang mga deboto at parokyano sa Metropolitan Cathedral of St. John the Evangelist sa Dagupan City noong Biyernes para sa pagdiriwang ng ika-46 na anibersaryo ng kapistahan ng Pong Jesus Nazareno. Alas 6 ng umaga nang magsimula ang prosesyon na dumaan sa Burgos Street, kahabaan ng Perez Boulevard at Rizal Street bago muling bumalik sa katedral. Habang naglalakad, sabay-sabay na nag-alay ng panalangin ang mga deboto, bit-bit ang kanilang mga krus bilang tanda ng pananampalataya. Ayon sa simbahan, ang kada hakbang ay dasal at kada sandali ay pag-asa. Dumalo rin sa pagdiriwang ang alkalde ng Dagupan City kung saan binigyang diin na nagmumula sa pananampalataya ng mga mamamayan na ang kalakasan ng lungsod. Matapos ang maayos at payapang prosesyon, sinundan ito ng Eucharistic celebration sa loob ng katedral dakong alas 7 ng umaga. Nagsilbing paalala ang pagtitipon na sa kabila ng hirap ng buhay, may pag-asa at ang krus ay daan tungo sa kaligtasan. Kasama mo mula rito sa IFM News, Dagupan nito si Idol Denise Brillante, Tatag IFM. IFM News. IFM News. IFM News.